what's up ulit sa inyo mga Lodi. Yan, so ngayon kasama ko si Beshika Vlogs, then si commander niya, yan, andyan sila sa likod. Pumunta kami ngayon ng mga tarom. Yan sa may Daang Kalikasan. Yan yung road to Zambales. Yung bagong daan ngayon doon, so bibisita kami doon. Time check, 6:13 na. Yan, so ang kasama namin is 5 o'clock, 5 a.m. Yan, so anong oras nakarating si Pops Beshika? Ang tagal ko naghintay, ang tagal mo bro. So dadalawa lang kami nakapunta ngayon kasi wala kayong iba, busy na. Kasi ang date ngayon is December 29, yan, Sunday. Yan, so kaya puro busy na yung mga tao ngayon. Then si Sir Jonathan din nasa pagudpud daw. Yan, so sayang kaya kaming dalawa lang ni Beshika Vlogs ngayon. So parang lugi ako na ito. Siya may back ride magiging ako ang taga-picture nilang dalawa. Yan si Beshika Vlogs. Nakakatakot tong phone holder ko, baka mahulog tong cellphone ko. Ito kaya. Yan, easy ka lang boy. Dapat mabot. Dogi, muntik na ako doon. Uy, mukhang may kasal Hindi ko alam tong daan na to. Baka mawala kami dito. Ba't kaya sinarado yun? Ano kayang meron? Temporary close. Bigyan ko lang kayo ng info about sa daan na ito guys. Yan yung mga taram to sa Zambales Road. Nakapunta na din ako sa daan na to. So na-vlog ko na din yun. Kaso nung pumunta kami doon, hindi pa siya tapos. Marami pang part na hindi pa tapos, masalo sa gilid. Then may mga buhangin pa siya, yan, nakakatakot papuntahan. Siguro hindi pa siya tapos, hindi pa siya totally tapos. May mga buhangin pa, ganyan. So titingnan na lang namin doon. So sana medyo okay na yung daan doon. Maganda mag picture doon guys eh.
Grabe, ang ganda ng mga bundok guys, oh. A few inches later. Dito na kami guys. Grabe. Singaw. Yan, so nandito na kami guys. Grabe ang ganda ng view. So nagka-aberya lang. Natanggal yung isang tornilyo ng canister ko. I mean elbow ko. So mahirap yun. Nandito po kami sa bundok guys. Problema to. Pero sulit naman sa view guys. Ang ganda. Grabe.
Mas mabuti pa ngayon guys kasi wala na yung mga buhangin dito sa gilid-gilid. Yan kasi yung delikado guys eh. Yung so ngayon hindi naman na. Kunti na lang, mga bato-bato na lang. So grabe, ang ganda talaga dito. Woo! Yan yung araw guys oh. Nakikita nyo ba? Grabe, ang ganda. Yan, so update ko na lang ulit kay mamaya guys. Montage muna tayo. Pubush. Yan, so abanti pa daw kami ng konti doon. Titignan pa namin kasi nung last na pumunta kami dito, hanggang dito lang kami. Then abanti pa kami ng konti doon. Grabe, ang ganda dito guys. Woo! Nakaka-relax mabuti dito. Diretso na namin kaya ito hanggang Zambales, no? Parang Marilaki ng Pangasinan ka. Oh! Grabe, hanggang dun pa guys, oh. May mas mataas pa pala. Hindi pa siya tapos guys, oh. May mga ano pa dito. Kaya dito guys, so may mga buhangin pa sa gilid-gilid, nakakatakot. Hindi pa siya totally tapos. Madami pang ginagawa guys. Grabe! What a view! Ang ganda, grabe. Hindi ko nga alam eh. Ngayon lang hindi ako makakapunta dito. Sige, tingnan na, mamaya na lang no. Magbalik kung sakali. Sige. Diretsuhin muna namin to. Tingnan namin kung may maganda pang view dito.
Grabe guys, tingnan nyo naman yung view. Oh! Di pa tapos dito. Grabe. Wow! Try nyo pumunta dito guys. Grabe. Solid dito, solid. Hanggang kalikasan. Wow! Grabe, sobrang taas na dito guys. Nice, what a nice view. What a nice view. Sagad na dito. Grabe yung hangin. Ganda mag-standby dito, no? Oo nga eh. Dito tambayan, no? Tapos pag mainit na, tapos kain na, no? Uwi na. Kahit dito tayo araw-araw, no? Every weekend. Kaya nga eh. Grabe. Solid. So, try nyo pumunta dito guys. Grabe, solid dito. Tingnan naman yung view. Magkabila ang view yan guys. Tingnan nyo naman dito sa kabila. Yeah. Grabe, solid bro. Tapos hindi pa mainit. Hindi pa siya tapos guys, oh. Hanggang dito na lang, oh. So I think malayo-layo pa dito yung Zambales. So it means matagal pa to guys. Siguro taon pa ito. Grabe guys, so tingnan niyo yung view. Yan, so pauwi na kami guys.
Yan, so nabutan na kami ng araw. Direct na yung araw guys. Yan, so nag-photoshoot kami. Dami-dami namin nakuhang picture. Di ko alam kung ano bang i-DP ko, ano bang i-profile ko. Ganda talaga ng view guys, so tingnan nyo naman. Kakatakot. Solid dito guys. Kung hindi pa kayo nakakapunta dito guys, punta kayo dito. Woo! Marerelax kayo dito. Kung marami kayong problema, punta kayo dito. Kung iniwan kayo ng taong mahal nyo, pumunta kayo dito. Kung iniwan ka ng taong mahal mo, marirecommend ko to sa'yo. Makakalimutan mo lahat ng problema mo dito. Makakalimutan mo yung nang iwan sa'yo. Makakalimutan mo yung nagloko sa'yo. Pwede mo pang maisigaw dito. So, mas magandang pumuntang oras dito guys, ganitong oras, umaga. Yan, mga alas 6, ganyan, alas 7. Yan, kasi nung last na pumunta kami dito guys, hapon yon. So, okay lang din naman, pero mas maganda pag ganitong oras kasi malamig guys. Parang mas bet ko ang umaga guys dito. Kaya pag pumunta kayo dito guys, umaga. Dito na ata tayo, magpalinggayin muna tayo. Ha? Magpalinggayin muna tayo. Kain muna tayo ha? Kaya nga, Oo. doon na lang sa may linggayan. Kakain. Oo. Sama ka na doon? Oo. Sa linggayan. Kaso mauna na ako uwi. Mamaya, pagkatapos kumain. Hangal, may dan po ba pa linggayan dito? Diretso lang po. Huwag kapaliwa. Kanan. Sa kanan lang. Apa, sige po. Sige po, thank you po. Diretso lang daw to. Yan, so papalingkayin muna kami guys. So kakain muna kami, then pupunta ng Lingayen. Then alis na din ako guys kasi may pupuntahan pa kami mamaya. Kasama ko ang family ko. Yan, so ibig kasi ng Team KYT Philippines I mean Team KYT Pangasinan sa may Lingayen. Yan, so siguro tatambay lang ako saglit, then mauna na ako umuwi. So dito ko na tatapusin ng vlog na to guys kasi mahabang biyahe pa to guys. Yan, so maraming
maraming salamat ulit sa panonood guys. Yan, maraming salamat sa suporta. Yan, sana patuloy nyo akong suportahan guys. And so maraming salamat ulit guys. Rise and Falls guys. Peace out.